Hello mga Oragon, mga beshi mga bay. Nagluto po ako ng pinaupong manok. Ayan o. Pinaupo, hindi, pinatihaya pala to. Ayan o, steam lang. Kasirula lang yan ha. O, tsaka kasirula to kasirula. O, pwede na. Hanguin na natin at kakain na kami. Wala nang intro, walang outro. Mukbang agad. Tingnan natin, patayin muna natin. Ayan oh. Wow. Yummy, yummy. So, ayan na mga Oragon. Mukbang na. Ayan oh, may biryani pa, chicken biryani. Merong adobong alokbate. Yan. So, ayan na. Mr. Oram, kain tayo. Nandiyan ba? Nandyan. Ram. Oo. Ayaw ba? Ayan na. Mga, ano bang lasa kusa? Pwede. May sasawan kami oh, may juice. So, ayan na. Wala nang intro. Mukbang na kami. Bye-bye.